Sa nakaraang KBSB True Stories noong December 2021, natunghayan natin ang ilan sa mga pagsubok at tagumpay ng pag-apply sa ayuda sa upa sa nakaraang taon. Ngayong buwan ng mga kababaihan, alamin natin ang dalawang kwento mula sa iba pang babaeng nangungupahan sa San Francisco kung saan nag-apply sila kamakailan sa huling 3 buwan ng programang ayuda sa upa ng California COVID-19. Ipinakikilala si Micah, hindi niya tunay na pangalan. Siya ay mahigit 40 anyos na nagigipit na nangungupahan sa Excelsior District sa San Francisco. Nagtatrabaho siya sa isang malaking department store. Sa loob na mahigit 10 taon, kasama niyang naninirahan sa kanilang inuupahang 3-bedroom na bahay ay ang kanyang 4 na anak at 3 pang kamag-anak. Para protektahan ang kanyang pagkakakilanlan, tumanggi siyang humarap sa kamera. Subalit, pumayag siyang makipagtagpo sa inyong lingkod para kunin ang kanyang panayam. Ang pangalan ko ay Micah. Nakasila ako sa Excelsior. Salamat po. At ano po ang inyong trabaho bago po nagsimula yung pandemya? Trabaho ko, nasa CBS ako at saka sa Ross. Pero nagsara na kasing CBS, so isa na lang ang trabaho ko ngayon. Dahil sa pinansyal na dagok dulot ng pandemya, nagsara ang isa sa mga pinapasukang trabaho ni Micah sa CVS Pharmacy. Ayon kay Micah, nagsimula ang kanyang kalbaryo sa pagbayad ng upa at utilities dahil sa kawalan ng pangalawang trabaho. Hindi sakop ng rent control ang kanyang inuupahan at ito rin ang naging sanhi ng patuloy na pagtaas ng upa mula sa kanyang kasero. Sa mga nakalipas na 6 na buwan, ipinagtapat niya na lalong tumaas ang kanyang pagkakautang sa upa at utilities. So, sa ngayon po ay magkano po ang inyong upa sa tinitiran niyo? 4,500 ano namin ang upa namin. Masyadong malaki para sa amin yung babayad ng bahay. Sa pagitan ng 2018 hanggang 2022, nakaranas si Micah ng pagtaas ng upa sa pagitan ng 2,500 hanggang 4,500 kada buwan. Ayon sa batas na Costa-Hawkins, ang mga kasero ay patuloy na pinapayagang magtaas ng upa sa kahit anong halaga. Dahil rin sa pagtaas ng upa, nagpatong-patong na rin ang mga kailangang bayarin sa kanyang utilities tulad ng tubig, basura, telepono, at iba pa. Dahil po dun sa nabawasang oras ay sa tingin nyo ba na ka-apekto po ito sa pagbayad nyo ng upa? Oo, nawala na kami pambayad ng bahay. Siyempre, utilities, tumataas every month. So, nagkulang-kulang talaga. Like, kailan po nagsimula yung inyong pagsubok po sa pagbayad po sa utilities? Siguro mula nung last year. Kaya lang, nakaya ko pa nung last year. Pero itong mula nung January, December, hindi na. Kaya nag-asa ko ng tulong ng line assistant at utilities. Nag-apply si Micah sa programang Ayuda sa Upa ng California noong Enero 2022. Hindi siya nagdalawang isip na mag-apply para sana tustusan ang kanyang pagkakautang sa upa at ang lumulobong bayarin sa utilities. Natatandaan niyo ba kung magkano pa po yung utang niyo sa utilities? Ang utang na sa utilities, oh my God, 3,000 na. So, ilang buwan bago hindi pa kami bawayan ng utilities. Puro bahay lang binabayaran namin. At nagbayad ba po kayo ng upa sa mga nakaraang buwan? Oo, kaya lang yung hindi na kami nagbayad mula noong December, January, February, ito March, wala na. Itong March po hanggang ngayon wala pa po. Maliban sa nawalan sila ng kakayahang magbayad ng upa mula noong December 2021, hindi pa rin sila nakakabayad sa utilities simula pa noong July 2021. Sa mga nakalipas na 2 buwan, sinunod ni Micah ang bawat hakbang para maprotektahan ang kanilang pamilya laban sa pagpapalayas. Nakatanggap si Micah ng abisong magbayad o lumayas mula sa kanyang kasero noong Pebrero 2022. Tinulungan siya ng inyong lingkod para magpadala siya sa kanyang kasero ng opisyal na sulat ng katibayan sa pag-apply sa programa at ang nilagdaang deklarasyon ng kagipitan. Nagbigay ako ng papel na galing sa inyo dahil sa COVID relief. Yun lang, pero still, syempre, kailangan din nila ng pera.
Sa kasamaang palad, simula noong Enero 2022, hindi pa rin siya nakakatanggap ng anumang balita tungkol sa status ng kanyang aplikasyon. Tinulungan siya ng inyong lingkod para checkin ang kanyang status at hanggang ngayon sinusuri pa rin ito. Ngayong matatapos na ang recovery period at ang programa ng ayuda sa katapusan ng Marso, hindi na iwasan ni Micah na madismaya sa proseso at mangamba sa mga darating na linggo. May mga mensahe ba kayo para sa ating mambabatas sa California? Sana mabilisan nila kasi hindi lang, alam ko naman hindi lang ako, di ba? Everybody need ng tulong, pero sana mabilis. Kasi akala ko lahat magagawa ng Red Assistant Relief, kaya alam hanggang ngayon we're still waiting. So na-stuck kami sa sa mga bills. Syempre lumalaki yun. May pa yun, interest. Mostly ang lang, a month. But this one's 2 months. Sobrang na yata behind. So parang nawalan ako ng tiwala na. Dahil sa nangyari. Akala ko nga naman, madali. Sana dumating na nga this week. Tagal na rin kasi. Bukod kay Micah, ipinakikilala namin si Maria. Hindi niya tunay na pangalan. Siya ay 67 taong gulang na senior citizen at nangungupahan sa isang one-bedroom na in-law unit sa Excelsior District. Para protektahan ang kanyang pagkakakilanlan, tumanggi siyang humarap sa kamera. Subalit, pumayag siyang makipagtagpo sa tanggapan ng SOMCAN para kunin ang kanyang panayam. Alamin natin ang kanyang kalagayan sa mga huling linggo ng recovery period. So, ano po yung trabaho mo bago po nagka-pandemya? Dati po caregiver. Dati kang caregiver. At saka sa kasalukuyan po, ano po yung trabaho niyo? Mayroon po ba or wala? Wala po kasi po may sakit po ako Meron po akong osteoporosis at sakit sa puso. And gusto ko nga po magtrabaho pero hindi na po kaya ng katawan ko. Para po ako naupos na kandila. Sa gitna ng pandemyang COVID-19, pinalaya si Maria sa dati niyang inuupahang kwarto. Sa ibang bahagi ng Excelsior, kinandado ang kanyang inuupahan at itinago ang kanyang mga kagamitan. Ang kanyang dating kasero ay hindi dumaan sa wastong proseso ng pagpapalayas at lumabag sa ilang batas ng estado ng California. Sa pagitan ng Marso 2021 hanggang Disyembre 2021, nakitira siya sa mga iba't ibang kakilala hanggang sa natagpuan niya ang isang murang paupahan na may halagang $1,200 kada buwan sa Excelsior District noong Enero 2022. Sino po yung nagbabayad? Sa ngayon po, pahulog-hulog po kasi ang trabaho po ng asawa ko, ongkol-ongkol. Para po, hindi po ako tumira sa lupa, kahit papano, inaabot-abutan ko po. So inaabot-abutan mo ng paunti-unti? Paunti-unti po, 200, 300. Pag may natira sa sahod ng mister ko. Kasi po, pambiling pagkain, pambayad po namin sa mga telepono, pambili po ng mga sabon. Sa tulong ng inyong lingkod sa SOMCAN, nag-apply siya ng ayuda sa upa noong Enero 2022 at naisumite ang kanyang aplikasyon noong ika-2 ng Pebrero. Tulad ng maraming nagigipit na nangungupahan sa California, sinunod ni Maria ang bawat hakbang para mapabilang sa proteksyon ng recovery period. Bawat buwan, nilagdaan niya ang deklarasyon ng kagipitan. Ngunit nagkaroon siya ng konting problema sa pagpapakita ng katibayan ng aplikasyon sa kanyang kasero. Nang meron na kayong dalang papel na bali patunay na nag-apply ka sa tulong para makabayad ng renta, ano ang binigay mo ba ito sa inyong landlord o sa kasero or ano po yung sabi niya? Yes po, binigay ko po, sabi ko basahin niya. Hindi po niya tinignan kasi po natatakot daw po siya. Ayaw niya po madamay sa masabit po dyan sa mga
Hindi po siya naniniwala eh. Hindi Kaya, siya naniniwala? Hindi po. Kaya, Oo. kaya po ang pakiusap niya na lang po sa akin, ikaw na bahala. Maria, kasi tiwala naman ako sa'yo. Hindi kita pinatira dyan dahil mukha akong pera. Kakita mo naman, may tumitingin yan. Ikaw ang pinili ko dahil nawang-awa ako sa'yo. Hindi man naniniwala ang kanyang kasero sa pagkakaroon ng ayuda sa upa ng California, nabanggit ni Maria na may kabaitan naman ang kanyang kasero. Hindi naman siya sinampahan ng abisong magbayad ng upa, subalit pumirma at nakipagkasundo si Maria na babayaran pa rin niya ang kanyang kasero. Dahil sa nalalapit na pagwawakas ng recovery period, sa katapusan ng Marso 2022, inaksyonan agad ni Jean at ng inyong lingkod na padalhan ng formal na sulat ang kasero ni Maria. Ang sulat na ito ay nagsisilbing katibayan na totoo ang programang ito at nakapag-apply na si Maria. Alamin natin kung may natanggap siyang balita sa kanyang naisumiting aplikasyon. So, may natanggap ka bang balita tungkol sa iyong aplikasyon? Wala pa po. At saka mga ilang linggo na po kayong naghihintay? Mga ano na po, 6 na linggo na po. So, ito. Ano po ang iyong mensahe sa mga mambabatas natin sa California? Lalo na kung may panawagan kayo sa pagbibigay ng palugit sa kasalukuyang ayuda sa upa at proteksyon ng mga nangungupahan sa recovery period. Sana po tulungan niyo po akong mabayaran na mabilisan po ang pagproseso ng aking pong aplikasyon. Kasi po natatakot po akong matulog sa lansangan. Para po sa ating mga mambabatas, sana naman po bilisan ninyo yung proseso kasi po madami po tayong mga tenants po na nangangailangan ng agarang aksyon. Kasi pag mahirap na po baka palayasin ng mga pasero ang mga nangungupahan natin dito sa San Francisco. Lalo na po ngayon na malapit na po magtapos ang recovery period. So, Marso hanggang Marso 31. So, napakahirap po. Lalo na yung mga taong gipit na gipit sa buhay, may mga pansanan, mga senior citizen, mga walang trabaho dahilan sa pandemic, mga tumulong sa mga pamilya na walang trabaho. So, please, pakiusap lang po, pakibilisan niyo yung action niyo. Ako po si Jean Alejo. At ako naman po si Antonina Rial. Ito po ang aming naitala sa KBSB True Stories.